Ayan guys, bumalik. Hello po mga kautak. Kumusta po kayo? Ayan. Muli po, nandito tayo. Binalikan po natin yung pinuntahan natin nakaraan. At ngayon, naligo na po talaga ako. Hindi po pala ito Amagbagan. Part na po pala ito ng Tara-Tara. Tara-Tara Season Pangasinan. So, ito po yung place na kinunan ko po nakaraan. Katabi po kasi siya ng Amagbagan. Pero ito po pala ay Tara-Tara. Kung nakikita niyo po, napakagandang place, di ba? So, ang sarap pong maligo. Sana po makapunta rin po kayo dito. So, ito po yung kanyang malalim po banda doon. Yan, napakagandang lugar. Yung mga kasama natin sa kabila. So, ligo tayo guys. So guys, ayan, lulublog po tayo dito sa bandang malalim. Samahan niyo po ako sa malalim dito banda. Ayan. So guys, ayan, napakasarap dito sa malalim. Woo! Dito po malalim, di ko na po kaya lagpas. Tao po siya. Naano tayo guys. Naano tayo, lalim. Yan, tagaliig na natin. Balik ulit tayo, naano tayo guys. So kasama po natin ngayon ang presidente ng district. Ito po ang ating pamangkin. Actually po, kung tingnan niyo, mas matangkad naman po ako sa kanya, di ba? Kiniklaim niya kasi na mas matangkad siya sa akin. Ayan po, makita niyo naman yung height, di ba? Mas matangkad ako sa kanya. So, tabi po kami yan. Nakita niyo naman, di ba? So, yung ano po yan. Anong nangyari? So, ganun nga po guys. So, mas matangkad pala talaga siya sa akin. Puminado na ako ngayon. Pinabati ko si mama ko. Diyan ka lang. So, ito guys, maliligo na kami. Yan, So, samahan nyo kami. maliligo kami. Sa aming pagligo ngayon guys. So, What's up sa mga wala pang ligo? Nakagaya nila. Peace. At ito na po yung chance natin. Mag-isip-isip na natin, baguhin natin mga sarili natin. Na libre naman po ang tubig. Huwag yung puro rice. Ligo-ligo rin. Tara! Ako nalig! Tara! Ligo tayo! Woo! Malalim! Dito! Uy, alright. Team na po guys. Yan, I wish makasama namin kayo dito na yan, mga vlogs. Alright, hanggang sa muli. Yan ang habang sige, sige. Gusto ko na maligo. I like the freshness. Guys. Guys. Grabe yung sipag mo, ang alaga mo. Ay. Ay, baka. Ay, alam mo, ang ganda namin dyan. Baka po ito, kuwasa na. Ayun, hala! Tatangay kami ng akin. A picture. Mag-live back. That's back. Lumipat po tayo ng area at kasama po natin si Ninagan mo? Julian. Ni Julian. Nagwapong obing data ha.
sudah itatin. Anya nga lugar dito? Berlayo? Tara-tara? Anya? Season? One season dito yung anya nga baryo. Ngayon. Basta nga dyan nga to. Season nga to. Ijay season nga to ka na kabsat. Lugar na. So, yan. So, Safe naman po sa... so guys, ayan oh. Si Diana. Hi, hello Diana! At si Bro Jericho Garcia. Woo! Yan, sana Hello. So, gwapo niya guys, no? Guys, hindi raw masakit ah. Bakit? Ba't tumarang dito? Hindi kasi mababaw nga. Diyan, alam ko kaagad kung ano yung masakit at hindi. Tala, hindi pa dyan. Dito banda. Dito banda sa malalim. Dito. Yan, dito. Dito. Ah, dito. Yan. Guys, may challenge kami. Magpapaanod kami hanggang sa baba. Oh! Oh! Woo! Yes! Yes! Aba, naararo ko yung puwit ko. Aray ko! Aray ko! Sabi, wala daw sakit. Bagal mo. Guys, wala daw sakit. Bumbungin pa ako. Oh, yun na guys! Oh! Aray! Oh! Oh! Guys, hindi raw masakit. Bugbog yung aking katawan. Woo! Oh! Aray! Hindi raw masakit guys. Hindi raw masakit. Oh! Hamak to kasama namin guys. Ayan! Oh! Yan, we're moving. We are moving. Ito nyo. Aray, hindi na naman. Agay! Agay!
Guys, tuloy-tuloy. Oh, yan na. Nice! Woo, guys. So nice! Dito na po kami sa may dulo. Yeah, surviving yung phone. Sabi ni Hana, ilisin mo na lang din. Ito ka rin kasi. Huwag puro hilamot, Hana. Hilamot. Aray ko! Sabit ako sa likod. Nice, so nice. Ayan guys. Yan, palakasan ng palakas. Doon ako sa malalim guys. Grabe, ang layo ng pinanggalingan namin guys. Tapos ngayon pupunta kami dyan sa malalim. Yes. Aray. Aray guys. So, napil namin yung aray. Aray at sarap. So, dito na po kami sa sinasabi nilang pinakamalalim. Subukan po natin itong pinakamalalim na sinasabi nila. So, guys, sa malalim tayo ha. Guys, ang lalim talaga dito. Tutok mo kuma. Ang lalim talaga. Wow, uwi na tayo! Subukan mo muna sa malalim! Subukan mo muna yung malalim! Subukan mo! Sa malalim! Oh. Thank you guys, thank you. Ang lalim niya talaga. Sobrang lalim. Oh. Yan na. Let's go na. Sobrang lalim dyan ah. Last na po to kasi lubad na talaga. Actually, hindi na malinaw ang kuha ng aking camera. Last na po to. Papaalam na po kami. Bye-bye po. Aring GP. Bye! Subscribe! Bye. Subscribe! Kuya Minso channel. Don't forget to like, comment, and Sana lahat share. ng nanonood ngayon ay makasama And subscribe na namin rin. next time. Huwag kakalimutang pindutin ang bell para notify ka sa susunod naming mga videos. Okay, bye guys! Balik na natin yung cellphone nang makaligo na maayos.